Ay, first, vlogger din yan, first. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Ito yung parang bilog, oh. Hindi yan paggabi. Ito? Nailaw yan? Nailaw. Ito, pumunta ka dito. Kasama mo dito pumunta dito. May 2 oras pagpunta dyan. Wala siguro. Galing source. Yung tulay lang naman sigat dun. Tara. Tubig ka. Kain mo guys. Gutom. Hindi makapasok ng ano eh. John, kain tayo John. Ay, hindi. Ay. Ay, mga Pars TV dyan. Tara kumain. Bulalo. Sarap siguro magpapikit to na. Pagising dyan. Sabi nyo titira ng itong trabaho at kukunti sila. Kukunti sila. Dalawa kami ni Kuya Boys kung ano. Dalawa lang ang technician, ate. Sabihin, tatlo siguro kayo. Tatlo. Lugi pala ako. Mahanghang na rin. Ang dagyan ko ng ako. Ang pati. Dampo! Ang sabaw. Pwede kayong umili na ito ng sabaw. Kaso ang layo. Wala silang doorbell, no? Yan o. Uy! Sayang pinsin natin yan. May kunti lang. So, ibig sabihin, time na lang. Ka
Ang mga... Kakatapos namin Oh, ko. ganda oh. Yan. Mayak, ma. Yan, pag malakas ang puso ko. Okay, sa Malakas ang... Change beats Earth. beach. Ganda yan. Ay, BET. Ano yata yun ito? Pag sa Christmas party, napanalunan natin yung doon ng Samsung, pero iba ang cellphone. Hindi na yun. Hindi Samsung. Hindi, ngayon lang ako nag-Samsung. Huawei ako dati. Pero, yun, nagustuhan ko natin siya. Maganda niya, wala, ang lawa natin sa dito. Walang dumadaan dito. Bye. McDonald's ah. Tara, tanong tayo sa guard. Tanong mo. Ay, first, vlogger din yan first. Ay, abi. Pare, may gusto siya. Thank you, thank you. Wait. Malapit na dito. Bye-bye, sir. Ay, kayang-kaya ng motor ng first. Saan ba yun? Yan siguro na. Yan. Siyo, salamat.
Sobrang lapit na naman sa ano. Tawag ng taal. Dating taal daw. Ang taal talaga. Dati no. Yan. Di ba dati? Yan yung nasa libro dati ah. No? Naulan pa tayo. Si Joby hinihintay pa namin. Naghahanap siya ng ano eh. Ano yung hinahanap ni Joby Pars? CR. Naghahanap ng CR. Tingnan mo, lapit na rin. Kapagaling, parang pier. Ha? Oo nga, parang pier. Ito mo tayo. Naulan kasi. Mga motor natin. Dito natin ilalagay. Kurang layo pala dito, Pars. Tanawin 101. Nabutan kami ng ulan. Antok na mga Pars. Wala guys eh.